Pag-usapan naman natin ang pinaka-bruskong mga SUV sa industriya, ang Toyota Fortuner at Mitsubishi Montero. Parehas naging best-selling SUV sa kategorya at tila ba naging status symbol na para sa pinakamalulupit na Tito car sa Pilipinas. Pero alin nga ba sa dalawa ang mas sulit bilhin? Sa video na to pagkukumparahin natin ang engine specs, hatak, bilis at fuel consumption ng Fortuner at Montero. Sa design wala na tayong masabi. Parehas maganda ang design ng Montero at Fortuner. Pag-usapan natin ang mga specs nila at dito talaga magkakatalo. Ang Montero at Fortuner ay parehas may ladder frame chassis, parehas may rear-wheel drive variant at parehas may 4-wheel drive. Dito muna tayo sa Montero. Ang isang variant ng Montero ngayon 2024 ay may 4N15 engine na may 2.4 liter turbocharged inline-4 DOHC 16-valve diesel motor na kaya maglabas ng 179 horsepower. Habang ang Toyota Fortuner 2024 naman ay may engine specs na 2.4 liter o 2.8 liter diesel engine. Pero ang pag-uusapan natin ay yung 2.4 liter stock ng Fortuner na merong specs na 2.4 liter 2GD FTV engine na kaya maglabas ng 148 horsepower. Okay, in terms of horsepower, mas malakas ng kaunti ang Mitsubishi Montero sa 179 horsepower kumpara sa 148 horsepower lang itong Toyota Fortuner. At sa mga SUV, alam naman natin na hatak ang basehan nito. Dapat kapag umaakit ng mga bundok, kahit punong-puno ang pasahero, dapat swabing-swabe pa rin ito sa akyatan at dapat kayang-kaya nito ang load ng sasakyan. Ang Toyota Fortuner ay may 400 Nm ng torque na mas mababa kaysa sa Montero dahil ang Montero ay kayang humatak sa 430 Nm ng torque. Mabilis nga din pala ang Montero sa 8-speed automatic o 6-speed manual transmission. Meron itong double wishbone coil spring stabilizer bar suspension at ang stopping power nito ay galing sa mga disc brakes sa lahat ng gulong ng sasakyan. Usapang top speed naman tayo, ang Montero ay may top speed na 180 km/h pero mas mabilis ng konti ang Toyota Fortuner sa top speed na 190 km/h. Napakabilis naman pala nitong Fortuner. Ang makina nga pala nito ay may variant na 6-speed manual transmission. Ang lahat ng trim levels niya ay may 6-speed automatic gearbox na. Pag-usapan naman natin ang fuel economy at tignan natin kung gaano katipid ang dalawang ito. Ang Mitsubishi Montero sa highway ay may 17.40 km/L fuel consumption. Ang Toyota Fortuner sa 14.2 km/L lang. At sa presyo, hindi ko alam kung magiging deal breaker to sa inyo dahil ang estimated starting price ng Mitsubishi Montero ngayon ay 1.5 million pesos. Pero mas mahal ng konti ang Toyota Fortuner dahil ang estimated starting price nito ay 1.7 million pesos. Mas overpriced ngayon siguro ang Fortuner dahil sa Toyota brand na ang perception ng karamihan ay isang reliable SUV at nagkalat ang parts kahit saan. Sa payabangan ng mga Tito SUVs, Team Fortuner ka ba o Montero? Ilagay mo ang sagot mo sa baba nitong video at i-share mo sa iba kung nagustuhan mo. Salamat sa panonood.